Kasi nag-great na ako. Hindi ka mo, are? Tatong biyahe. Ha? Tatong biyahe. Ano naman? Ang sakay. Hmm? Ang sakay. May sakay. Sakay mo. Ano may sakay? Pag ito nga. Sige, namagay kong biyahe. Hindi mo sakay doon sa ila ka. Saan siya linda? Ingin na ito sila nakita gay. Magtagbawa ni Makay ko. Ang taran duka. Ako ng tagaan. Hmm? Ako ng tagaan. Hmm, 1 minute.